suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Praise God. Magandang gabi po sa ating lahat, mga minamahal na taga-subaybay dito po sa ating programa ng Tinig sa Itaas. Ito po ang inyong lingkod, Bishop Leo Bedaño Jr., Senior Pastor ng Jesus Philip of Church. Praise God at ngayon po ay buwan na ng September at burn na naman. Pumapasok na naman po tayo sa taglamig. Praise God. Ngayon po ang ating tema at pag-usapan ngayong buwan na ito is about run with endurance. Yan po, kailangan tayong manakbo ng may pagtitiis, may katyagaan, katatagan. Dahil sa huling araw na ito, maraming tumatakbo sa pagsunod at paglilingkod sa Panginoon. Pagdating ng mga pagsubok ay humihinto at tumitigil na. No? Kaya mahalaga po na ating matutunan na kung paano tayong magpapatuloy sa pagtakbong ating sinimulan patungo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Bago po yung gusto po nating batiin ang ating mga pastor dyan sa Oriental Mindoro, Pastor Renato Aramdia ng Bulalakaw, J. Blue Bulalakaw, Pastor Evangelist Leia Kabutsan sa Nauhan, at Pastor Jonah Alba dyan sa Kamansihan, si Pastor John and Pastor Irene ng Bonbon Calapan, at ang Bako, Pastor Dignon, Pastor Evelyn Marasigan, at siyempre ang ating provincial head Pastor John, Reverend Ber Santos, ganun din ang ating head ng intercession, Pastor Vicky. At ang ating J. Blue Pastor ng Pangasinan, wala iba kundi si Pastor Gab Cruzada and Pastor Maribic. At ang Zambales naman, si Pastor Joseph Elorde and Brother Jinil, nandiyan po sila. At sa Parañaque ay pinapangunahan po ngayon ni Brother Neil, ang ating future pastor din. No? So kasama si Brother Will and Kuya Dudes, no? Sister Doris and Sister Lynn. At hindi binabati natin ang pastor natin ng Sagana, Pastor Lito, at ganun din ang Camellia, Pastor Rio Mandap, at ganun din sa Batulao, Batangas, si Pastor Miller, yan ang inasign po doon ni Pastor Rio. Ganun din ang ating pastor na nandiyan sa Cagayan de Oro,
no, si Pastor Ching Motoy. Pupunta po kami diyan before the end of this year. At ang ating pastor ngayon sa Winnipeg, Canada, si Pastor Aaron. Ayan. Good morning po sa ating lahat. Ganun din dito sa Bacoor, ang aking wife, Reverend Stella Bedanya, and my eldest daughter, Pastor Shikaina, and Pastor Albi. Ayan. Amen. So, dako po tayo sa ating pananalangin muna bago tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Samahan niyo po ako sa mixing prayer. Father God in heaven, in the mighty name of Jesus, we thank you, Lord, for this wonderful day that you've given unto us. Thank you, Lord, once again. Lord, malaya naming maipangangaral ang iyong salita na nagbibigay buhay, katatagan sa pananampalataya ng iyong mga anak. Lord, sa umaga pong ito, we ask your Spirit to be our teacher and programmer. Give us revelation, O God, and empower your people through your words, O God. Lord, salamat, pagpalaan niyo po ang iyong salita at patuloy ka maitaas maluwalhati. Kumbikin niyo, Holy Spirit, ang mga tao, O Diyos, sa mga kapatiran, mga mananampalataya na makinig dito po sa tinig mula sa itaas ng iyong salita. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Dito po sa Hebrews chapter 12 verse 1 atin pong basahin. Hebrew chapter 12 verse 1. Ito pong sinasabi. Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance, with patience, with the persistent, the race that is set before us. Amen. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Ito po ay isang salita na ang sumulat po nito ay ayon sa mga Bible scholar ay wala iba kundi si St. Paul. No? Hinahamon niya at pinapalakas ang loob ng mga mananakbo na mananampalataya na sa paglilingkod sa Panginoon dahil napapaligiran tayo ng maraming saksi, maraming nakatingin, maraming mga balakid, maraming mga hadlang na pumipigil sa atin upang tayo ay hindi maging matiis at makapagtiyaga na manakbo na itinalaga sa atin. Sapagkat tanggapin natin at sa hindi tayong lahat ng mga Kristiyano, sumali tayo sa isang paligsahan. At itong paligsahan na ito ay ang takbuhin na inilaan ng Diyos sa atin. Na kaya nga po sa paglilingkod ng isang tao sa Panginoon, kailangan siyang tumakbo ng may pagtitiis. We should run with endurance. Kailangan tayong tumakbo ng may pagtitiyaga, ng may katatagan. Sapagkat kapag walang katatagan ang isang kasali sa isang games o sa isang tumatakbo, ikaw ay magbaback out, ikaw ay hihinto, ikaw ay susuko. Kaya kailangan, sabi nga, run with endurance. Tumakbo tayo, manakbo tayo ng may pagtitiis, may pagtitiyaga, na walang susuko sa ating sinalihang laban ng pagtakbo. So kaya nga, you can run with endurance. Makakapanakbo ka ng may katatagan. Una, may tatlong bagay po akong nais ibahagi sa atin. We can run with endurance if we have, number one, passion. Pag tayo ay mayroong passion, ano man ang nangyayari sa paligid, ano man ang problema, ano man ang sitwasyon, kung ikaw may problema man sa love life mo, sa financial, sa family, sa trabaho, sa kapitbahay, sa kapwa mo Kristiyano, hindi ka hinto, hindi ka susuko. Bakit? Dahil mayroong kang passion sa iyong pagtakbo patungo sa paglilingkod sa Panginoon. The number one key to endure, as we run in the Lord, ay passion. Kailangan meron tayong passion. Pag meron kang passion, hindi ka sisuko. Kasi bakit? Nandun ang puso mo. Diba? Yung mga sundalo, yung mga pulis, dahil ang puso nila nasa paglilingkod sa bayan, sa bansa, handa silang mamatay. Do or die sila. Kasi may passion sila. Sobrang lalim ng kanilang pagmamalasakit, pagmamahal sa bayan, sa tao. At kaya handa nilang ibigay ang buong buhay nila. Hindi sila sumusuko. Hindi sila umaatras. Kapag sila ay tinatamaan, lalo silang tumatapak. Lalo silang lumalakas. Kung minsan ay may Kristiyano, pag tinamaan ng kalaban, umaaray at
umaayaw na. No? So hindi po maganda yon. So kaya nga, the number one key to endure is passion. No? Makapagtitiis ka, makatatagal ka sa iyong ginagawa dahil meron kang puso, meron kang passion. No? Di ka bibitaw, di ka bibigay, di ka aayaw, di ka susuko, di ka mapapagod, di ka lalayo o manghihina. Bakit? Because you have passion in your heart. No? Ano man ang laban mong harapin sa buhay, hindi ka hinto. No? Si Jesus nga, di ba, kita natin, bago siya ipako sa krus, ang daming panlilibak sa kanya, binato siya, itinakwil, tinuran, tinuya, no? Pero patuloy siya sa pagtupad sa kanyang mission, sa kanyang ginagawa, no? Dahil naroon ang kanyang passion sa kanyang puso. Kaya as we run in the Lord, no, as we run with endurance, makakatakbo ka lamang ng may pagtitiis, pagtsatsaga, katatagan, pag mayroong passion sa buhay mo, no? Yan po ang number one, passion. Sabi nga nung isang awit, no, di ba? Huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. So kasama mo siya. Kasama mo ang Panginoon. Kaya huwag kang bibitaw, kapatid. No? Huwag kang pakita sa kaaway, sa demonyo, na ikaw ay talunan, no? At dahil lamang sa problema ay suko ka na, no? Kailangan ng isang mananampalataya hanggang dulo, hanggang katapusan, tapusin niya yung laban, no? Huwag siyang hihinto, tuloy-tuloy sa paglilingkod sa ating Panginoon. Yan yung una, no? Secondly, the key to endure or run with endurance. Second key is purpose. Purpose. Paul stayed on his mission even he is in prison. Nanatili si Pablo sa kanyang mission kahit siya nasa kulungan. May purpose ang Panginoon kung bakit siya naroon, no? Sa kulungan. Hindi siya napadaig, hindi siya na-disturb, na sa kabila ng siya ay nabilanggo sa pagsunod sa Panginoon, sa pangangaral ng salita ng Diyos, no? Lalo pang tumibay ang mga mananampalataya, lalong lumakas at ipinangaral ang salita ng Diyos. Hindi siya tumigil, no? Dahil may purpose ang Panginoon sa lahat ng nangyayari sa atin. Kaya ka marahil dumaraan sa testing, sa trials, no? Meron kang pinagdaraanan, may purpose si Lord. Nahasa ka pa niya, pinatitibay ka pa niya. Hindi dapat maging dahilan na ikaw ay sumuko kung mayroon kang pinagdaraanan. Nakakalungkot, maraming Kristiyano, even yung mga workers na naglilingkod sa Panginoon, no? Dumaan ng testing, dumaan ng bagyo, wala, nanghina na down na. Nag-back out na, huminto na sa paglilingkod sa Panginoon. Kapatid, kaibigan, huwag tayong padala, no? Dahil ang kaaway ay talagang nagdo-double time yan sa huling araw upang ang mga naglilingkod sa Diyos ay hilahin pababa, no? Ilayo sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya nga sabi ni Pablo sa Philippians chapter 1, tignan natin verse 12. Mga kapatid, nais kong malaman ninyo na ang nangyari sa akin ay nakatulong ng malaki sa ikalalaganap ng mabuting balita, no? Nakatulong ng malaki sa kanya. Ano yung nangyari sa kanya? Nakulong siya, nabilanggo siya. At dahil doon, lalong lumaganap ang salita ng Diyos. Verse 13, nalaman ng mga bantay sa palasyo at ng iba pang naririto na ako'y nabilanggo. Ayan. Dahil sa pagiging tagasunod ni Kristo. So, Paul was in prison because of obeying God, no? Because of following Jesus. Verse 14, at ang karamihan sa mga kapatid ay lalong tumibay sa kanilang pananampalataya sa Panginoon dahil sa aking pagkabilanggo. Ayan. Nung dinakip si Pablo, dahil sa pagkakakulong niya, lalong tumibay ang mga mananampalataya. Hindi sila nanghina, hindi sila nag-back out. Hindi nila sinabing yung leader nila ay nakulong, baka tayo ang sumunod. No? Lalo pa silang tumibay. Hindi lamang iyon. Lalo pang lumakas ang kanilang loob na ipangaral ang salita ng Diyos. So lalong lumakas ang loob ng mga mananampalataya. Lalo silang sumipag. No? Lalo silang sumigla. Hindi sila na-down. Naging dahilan yung pagkakabilanggo ni Pablo for them to continue to serve that God. No?
Verse 14, ang karamihan sa mga kapatid ay lalong tumibay, no, sa kanilang pananalig sa Panginoon. 15, punta natin 15. Totoo nga na may ilang nangangaral tungkol kay Kristo dahil sa pagkainggit at pagkahilig sa pakikipagtalo. Ngunit mayroon din namang nangangaral ng may tapat na hangarin. 16. Si Kristo ipinapangaral nila hindi dahil sa tunay na pagmamahal. Si Kristo ipinapangaral nila dahil sa tunay na pagmamahal, sapagkat alam nilang ako hinirang upang ipagtanggol ang mabuting balita. Ngunit ang iba ay nangangaral ng di tapat sa kalooban, kundi dahil sa udyok na masamang hangarin, sapagkat ang hangad nilang dagdagan pa ang paghihirap ko sa akin pagkabilanggo. 18. Ngunit walang anuman sa akin ang lahat ng iyon. Ikinagagala ko pa nga na si Kristo ay naipapangaral, maging tapat man o hindi ang hangarin ng ibang mga mangangaral. Ang isa ko pang ikinagagala ay ang pag-asang muli ako makakalaya sa pamamagitan ng inyong panalangin at sa tulong ng Espiritu ni Jesucristo. So dito nakita natin si Paul, no? Yung pagkakabilanggo niya may purpose, no? May dahilan ng Panginoon. Kaya nga anuman ang mga sitwasyon natin sa buhay, lagi nating itanim sa puso't isipan natin na may dahilan ng Diyos, no? Bakit? Because purpose will motivate you. Yung nangyaring yun na sitwasyon sa iyo, no? Magmo-motivate sa iyo yan. Kailangan nga lang maging positive thinker tayo, no? Huwag mong entertain yung nangyayaring pangit, negative, no? Dahil idadaong ka talaga niya. Nang isipin mo, mamomotivate ako. May lesson itong nangyaring ito. Yan. May dahilan ng Diyos, kaya niya pinayagan na mangyari ito. Purpose will motivate you. Secondly, purpose will keep your priorities straight. No? Purpose will keep your priorities straight. No? Yung purpose na yon ang mag-iingat sa iyo para lalo mong ma-prioridad ang magpatuloy, no? Ang dumiretso. No? Na huwag kang stop, huwag kang lilingon. Tuloy-tuloy lamang sa ginagawa mo para sa Panginoon. Dahil pag huminto ka, talo ka. No? Maiiwanan ka sa biyahe. Samantalang ang iba ay malayo na ang tinatakbo, ikaw parang nagsisimula uli at back to zero. So kaya kapatid, no, kung ikaw ay ginagamit ni Lord, naglilingkod sa Panginoon, huwag ka nang bumalik sa simula. Dahil maiiwanan ka sa biyahe. Parang train yan eh. No? Yung train galing ng monumento o galing ng Pasay, diretso ng monumento yung train. No? Marami siyang istasyon. Kung ikaw ay nasa istasyon ng Blumentritt o ng Pedro Hill, galing ang train sa Pasay, Baclaran, pag dumaan yung train at nandun ka sa Abangan, tumigil ang train at hindi ka sumakay, marami sumakay, maiiwan ka. No? Na nakatingin ka lang sa train, samantalang ang iba ay nakasakay na at bumiyahe na hanggang makarating monumento, samantalang ikaw ay naiwan. Bakit? Dahil hindi mo na priority, no, yung magdire-diretso, yung magpatuloy, no? Hindi mo nakita yung purpose ng Panginoon. So purpose will keep your priorities straight, no? Kaya the key to endurance is purpose. Kaya para manatili ka matatag, no, sa ating pagtakbo, no, kailangan may purpose tayo at ang purpose na yan will motivate you. Will keep your priorities straight. Purpose will give you power to live in the present. Bibigyan ka nito ng kapangyarihan, no? Para mabuhay ka sa kasalukuyan na kaya ka nandyan dahil may purpose ang Panginoon. Kaya sa pagtakbo natin kay Lord, ano ba ang purpose talaga natin? No? Mapaluguran ng Diyos o mapaluguran ng tao? No? Kaya ka ba kumakanta, nangangaral, tumatayo sa harapan, umaawit, sumasayaw para ma-please ang tao? No. Kailangan si God ang ma-please natin. Dahil pag ang tao ang piniplease mo, mawawala ka sa takdang panahon. Pero pag ang Diyos ang na-please, no, hindi ka bibitaw kay Lord. Purpose will help you evaluate your progress. No? Purpose will help you evaluate your progress. No? Tutulungan ka nito na masuri mo ang pag-unlad mo. No? Ikaw ba'y umuunlad? Ikaw ba'y nasa progresibo? Umaangat ba? Nagle-level up ka ba? O pababa na imbis na paangat at pasulong sa paurong?
no? May mga Kristiyano hindi sa pasulong. Habang tumatagal, imbis na pasulong ay paurong, no? So, hindi tama 'yung mga kapatid. So, yan ang second key to endurance, no? Purpose. Kailangan meron tayong purpose. At ang pangatlo, the third key, no, to endure as we run with endurance is perspective. Perspective, no? O yung meron kang pananaw, no? Ano ba ang pananaw mo sa buhay? Meron ka bang tinatanaw? O malayo ang tingin, wala namang natatanaw, no? Kapatid, kaibigan, kailangan meron tayong perspective. No? Sa paglilingkod mong ginagawa kay Lord, after 2 years, 3 years, 5 years, ano na ang kalagayan mo sa paglilingkod kay Lord? No? Ikaw ba'y nasa music pa rin? No? Kumakanta pa rin o nagpapastor na? No? Yung ginagawa mo ngayon kay Lord na tingin mo pangit, pero hindi mo alam, gaganda yan. No? Dahil sa Panginoon. No? Ano ang nakikita mo? Ano ang inaasahan mo? Ano ang gusto mong mangyari sa ginagawa mo? Si Joseph sa lumang tipan, dahil siya'y maraming napanaginipan, marami siyang pinagdaanan bago niya marating at makita yung kanyang mga dreams sa buhay. Minsan, pararaanin tayo ng Diyos sa matinding trials, matinding testing to fulfill ng Diyos yung mga ipinakita sa iyo sa matagal na panahon. No? Para ipakita sa iyo na darating ang panahon na yung mga dreams mo, mga pangarap mo yung mangyayari, pero may proseso. Bago siya mangyari at maganap, may pagdadaanan kang tulad ni Joseph. Tingnan natin ang kasaysayan ni Joseph. Genesis chapter 39, verse 11. Ngunit isang araw, nasa bahay si Jose upang gampanan ang kanyang tungkulin. Nagkataong wala roon ang ibang mga utusan. Walang ano-ano'y hinablot ng babae ang kanyang balabal at sinabi, yung pong babaeng ito, si Mrs. Potiphar, asawa ni Potiphar, halika't sipingan mo na ako. Patakbo siyang lumabas, ngunit naiwan ang kanyang balabal sa babae. Sa pangyayaring ito, verse 13, 14, nagsisigaw ito at tinawag ang mga katulong na lalaki. Tingnan ninyo, dinahlan tayo ng asawa ko ng Hebreyong ito para hamakin tayo. Sukat ba namang pasukin ako sa aking silid at gusto akong pagsamantalahan? Mabuti na lamang at ako'y nakasigaw. Pagsigaw ko'y kumaripas siya ng takbo at naiwan sa akin ang kanyang balabal o damit. Itinago niya ang balabal niya siya hanggang sa dumating ang asawa. Sinabi niya rito, ang Hebreyong dinala mo rito'y bigla na lamang pumasok sa aking silid at gusto akong pagsamantalahan. Nang ako'y sumigaw, kumaripas ang takbo at naiwan sa akin ang kanyang balabal. Nagalit si Potiphar nang marinig ang sinabi ng asawa. Kaya't pinahuli niya si Jose at isinama sa mga bilanggong tauhan ng paraon. Ngunit si Jose ay hindi pinabayaan ni Yahweh. Ang bantay ng bilangguan ay naging napakabait sa kanya. Si Jose ay ginawa niya ang tagapamahala ng lahat ng mga bilanggo at siya ang tanging nagpapasya kung ano ang gagawin sa loob ng bilangguan. Hindi na halos nakikialam ang bantay ng bilangguan sa ginagawa ni Jose sapagkat si Yahweh ay kasama nito at pinagtatagumpay siya sa lahat niyang gawain. No? Because God was with Joseph and whatever he do, the Lord prospered it. No? So ano man ang ginagawa ni Joseph, pinagtatagumpay ni Lord dahil ang Diyos sumasa kanya. No? Alam ng Diyos na wala siyang kasalanan. So dito sa ating binasang ito, nakita natin na si Joseph kasi during that time, ibinenta ng mga kapatid niya sa Ismailita. At yung mga Ismailita naman, ibinenta si Jose dito kay Potiphar, tagabantay ng pintuan ng palasyo. Hanggang natira si Joseph kay Mr. Potiphar. Habang nagtatrabaho siya rong ginagampanan yung tungkulin niya, matapat siya na naglilingkod sa tahanan ni Potiphar. Ngayon, dahil dumating ang sandali, walang tao, siya lamang at si Mrs. Potiphar. Dahil si Joseph ay matipuno, magandang lalaki, matangkad, maganda katawan, nabigani si Mrs. Potiphar at sabi roon sa kanya, lie me, 3 times yun, tinutukso siya. Pero hindi siya napatukso, no? Dahil siya tapat sa Panginoon. At anong ginawa ng babae? Hinila yung damit niya, no?
dahil nagalit, nagtampo, hindi masunod ang gusto niya, nang hinila ang kanyang damit, nagsisigaw siya. Dahil tumakbo naman si Joseph, sabi ng babae, ako, tulungan niyo ako, ang lalaking dinala rito na asawa ko, gusto akong pagsamantalahan. Ito nga ang damit niya, naiwan. Kaya dumating naman si Mr. Potiphar. At sa galit niya, naniwala agad siya, ayun, pinakulong si Joseph. At habang nasa kulong si Joseph, siya naman ay ginawang tagapamahala ng bantay ng kulungan dahil ang pabor ng Diyos ay nasa kanya. So kaya nung oras na yon ay ano man ang ginagawa niya, pinagtatagumpay siya ni Lord. Pagdating sa chapter 40 ng Genesis, dito makikita niyo pag binasa natin yan, ay merong baker, no? Merong tagapagluto ng tinapay, no? 2 tao na nakabilanggo, nakulong sila dahil sa mga mali din nilang nagawa, no? Sa Genesis chapter 40. At dahil doon, nakapanaginip ang baker na ito, yung tagagawa ng tinapay nung panahon na yon, no? Nakapanaginip yung isa na siya raw ay nabalik sa palasyo, sa tungkulin, yung isa naman daw ay na pinatawag ng hari dahil napatunayang may masamang balak sa hari. At ayun, nang malaman ito ng hari ay nakapanaginip ang dalawang ito na mayroong mga kasaysayan na dapat ay malaman ng hari. At dahil nga doon ay si Joseph ang nagpaliwanag doon sa 2 taong ito sa napanaginipan nila. Kaya dumating ang sandali na si Joseph ay dinala sa palasyo, no? At dahil nga ang hari din nakapanaginip na maraming bagay at siya ang nakapagpaliwanag, to cut the story short, naging gobernador si Joseph at naalis na siya sa kulungan, no? So anong punto rito? Si Joseph, sa mga napanaginipan niya sa buhay, no? Meron siyang nakikita, natatanaw na sa kabila ng marami siyang pinagdaraan ng hirap, proseso bago siya maging gobernador, nanatili siyang tapat, no? Naging matatag siya, tumibay siya, hindi siya nagmormor dahil meron ngang natatanaw siya, meron siyang perspective, meron siyang dreams na sa taktang panahon ay mangyayari yon. Kaya kapatid, kaibigan, no, as we run with endurance sa pagtakbo natin ng may katatagan, may pagtitiis, kung may pinagdaraan ng kaman ng mga nangyayari sa buhay, no, even karamdaman, sakit, no, mga pangangailangan, no, stress, depression, problema, no, wag mo siya entertainin. Ilapit mo kay Lord, no? At si Lord ay lahat ng bagay nangyayari ayon sa kanyang layunin, meron siyang purpose, kontrolado niya ang lahat ng bagay. Ang magagawa lamang natin ay magpakumbaba, manahimik, magtiis, manalangin sa Panginoon. At ang Diyos, tulad ng ang Diyos ay kay Joseph, pinagtatagumpay siya ng Panginoon. Kaya ngayong gabi na ito, mga kapatid, saan man po kayo naroon, may tinig ang Diyos, tinig sa itaas na nangungusap sa inyong mga buhay, na tayo lumapit sa Kanya, magpakumbaba at aminin na wala tayong magagawa kung wala ang Panginoon. Saan ka man naroon, may inihanda ang Diyos sa iyo na dakilang bagay na hindi mo pa nakikita ni narinig ng tainga. Ang mga bagay na inindihan ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. At sa oras na ito, kung ikaw man ay may pinagdaraanan, upang ikaw ay manatiling matatag, nakatayo, at di babakat, hindi susuko, kailangan ma-develop siya at magkaroon ka sa puso ng passion. No? Pag wala ang passion sa buhay ng isang tao, titigil ka kasi nawala ang puso mo ron sa ginagawa mo. No? At kailangan merong purpose. Bakit ka ba nandyan? Anong purpose? To glorify God, to honor God, to please God. Wala nang iba pa. No? At siyempre, nandun ang perspective. No? Meron kang nakikita na hindi nakikita ng iba. Nakikita mo that someday you will become a successful
pastor, evangelist, teacher, businessman, woman, na magiging isa kang progressive person, magiging isa kang matibay, matatag, matagumpay na isang mananampalataya ng Panginoon. Sa oras na ito, tayo po'y manalangin. Father God in heaven, in the mighty name of Jesus. Lord, salamat sa iyong salita, sa iyong mensahe na pinarating sa aming lahat ngayong gabing ito. Lord, touch their lives, O God. Ang mga may pinagdadaanan, ang mga humihinto sa pagtakbo, ang mga hindi nagpapatuloy. Ikaw ay kumilos, O Diyos. Mangusap ka sa puso ng bawat isa. At hayaan niyo, Panginoon, na sa pagtakbo po namin, matutunan namin maging matiis, matatag, matyaga upang makaabot kami sa finish line. Salamat po, Panginoon, na marami. Pagpalaan niyo ang aking mga kapatid na nakikinig sa oras na ito, sa mga manggagawa mo, mga naglilingkod sa iyo. Patibayin mo po ang kanilang pananampalataya. I entrust their lives unto you, Lord. We will never stop doing good and serving you, Lord God, as long as we live. We will go, Lord, where the sinners are. Lord, salamat. We thank you. We honor you, Father God. In Jesus' mighty name, this I pray. Amen, amen. So to God be the glory. Purihin po ang Diyos. At maligayang birth na po sa ating lahat. Malamig na birth. So pagpalain po tayo ng Panginoon. At magkita-kita po tayo sa darating na linggo. September 4, first Sunday of the month of September, ng ikasyam na umaga, dito po sa Molino 3, Bellasona Church Subdivision, at sa ating mga satellite and provincial outreach ng Jesus Believed of Church, ang ating mga Sunday services. So God bless you all. To God be the glory. Amen. Amen.